Alvin Bicolano. Ayan guys, tayo sa market. Shout out lahat sa viewers namin dyan, Bicolano Elvin Vlog. Ayan muna tayo guys. Dito pala kayo ah. Ayan, kasama natin si Aljen. Ayan. Hello, shout out. Hello. Kabikol ka rin. Ayan. Shout out sa inyo dyan. Ito ah. Kain lang kayo ah. Mga Bicol pala sila eh. Makan lang ka mo dyan ah. Makan lang. Ayan na si Mare, oh. Nagkita si Hi! dito sa market. Bibili kami ng bag. Bili sila ng bag. Dito tayo sa Wild Coffee. At susubukan natin yung pagkain dito. Ayan guys, tingnan natin yung mga ano dito. Ayan si Kuya. Ang laki ng upuan oh. Gusto madikit natin. Dikit nila dito. Na, Pwede. tayo ka muna. Ang cute ng ano nila dito. Ah, hindi. Pwede yan. Oh. Ayan guys, kasama natin si Mrs. Ayan, si Alchin. Mag-wild coffee kami. Baka mag-wild tayo nito. Sa tingin mo mag-wild? Hindi. Mag-wild. Vlog tayo. Vlog ko kayo sir po. Shout out ka sir sa ano? Dito sa mga kasamaan mo. Welcome po. Ayan, dito Wild sa ano? Cafe. Siya pa yung ano dito sa Wild Cafe. Ayan sir, salamat. Ayan, meron tayong ano, subukan natin yung Wild Cafe Day Kuya. Ayan. Basta na sila. Ayan. Uy, init. Ayan guys, lalagyan natin ng ano, Ilalagay na po ang asukal. lalagyan na ng anak ko ng asukal. Okay na akin. Ayan, anak ko, magaling Lagay yan. na po. Susunod? Sa pangasukal siguro. Isa lang. Tikman mo muna. Sa bagay, ano nila yan, carbohydrate. Oo. Oh, Lahat ba to? sa pa-Eric, asukal. Dalawa lang. Ne, Ah. ano yung mga in-order mo dito sa Wild Coffee? Wild Cafe. Boneless bangos. Tapos, Chicken. tapos, At saka yung kalderita. Baka. kalderin ka baka. Bali tatlo lang, no? Tatlo lang. Yun. Marami naman yun, ano? Ayan, kasi gutom na to si Jampol, oh. Jampol, ano nangyari dun sa ano? Kanina, kakaantay mo kay sa concert. Kakadismaya. Bakit? Wala, tagal ni Nobita eh. Tagal lumabas ng Nobito. Pero grabe ng tuhod mo, ano? Kakaantay. Nagpo-collapse na eh. Ayun. Aljen, kumusta naman yung ano?
Kumusta naman yung ano mo dun kanina sa market? Masaya naman kaso masakit sa paa. Masakit sa paa? Ang tagal ni Nobita. Grabe ano. Grabe. Di bale, ang nangyari, Uy na lang. sa bandang huli, nagutom. Naghuto. Erika, ano nangyari? Ano nangyari? Ano? Wala, kakaantay. Nadismaya ka? Nadismaya? Pero hindi mo na kinaya. Hindi na. Bali, nag-start tayo doon for 4:30, no? Tapos, hindi pa dumarating yung singer. Alas 7 na, hindi pa lumalabas. Ayun. Bali po, pumunta po kami ng market para panoorin si, anong pangalan ng singer na yan? Si Nobita? Nang Nobita? Si Nobita. Bandang Nobita. Banda ng Nobita. Kaya lang, sobrang kakaantay namin. Nagutom na kami, hindi pa lumalabas yung singer. Walang hindi ka matutulog. Tikman. Tikman mo na. Iya ka pa, Jesus. Yung normal na kape. Naghahanap ng sisig, yung aesthetic natin. Gini. Meron kay sisig. Tapos, Dinuguan. Ano yan? Dinuguan. Sabi dinuguan. Binabuo nga. ano nangyari sa'yo kanina? Dapat sakit ng paa mo. Grabe ano, nakita kita mo upo ka eh. Extra plate. I think. Yun, ipapareply na naman niya yung joke. Hindi mo naman nakaka-video. Ayoko na nga. Hindi na nakakatawa yun. Sayang yung mga joke. Hi guys. Yung face ni Mama, yung face ni Mama parang 1,000 eh. Wag po. Sa magpas. Parang nasaan? Stars ba? Kita ko rin. Diyan si Sir, oh. Dala na yung pagkain. Ayan. Beef caldereta po. Ayan. Ayan. Meat po. Ayan, Sir. Sa'yo yan, te? For example. Ayan. Meron pa yan, Sir, ano? Opo, meron pa po sir. Oo. Guys, ito po yung wild coffee. Ayan. Sir, ito po yung mga menu nila. Dito lang po yan sa Barangay San Vale, Parañaque. Pag gumagawi po kayo, wild coffee, dito lang po sa Barangay San Vale, Parañaque City. Ang dami pong nila dito menu. At napakasarap ang luto. Mayroon po sila dito mga coffee. Ayan, mga coffee sila, mga mumurahin, mura lang. Mura na, masarap pa. Ayan, tayo pa yun. Ayan, mayroon din po sila mga bread. Ayan. Ayan. Mamimili lang po kayo, may mga ano pa sila. Ayan. Ayan. Ito po ang oras nila. Dito lang po yan sa San Vale. Ayan. Linis ng nila. Store. Ayan. Ito yung nila. Ganda ng nila, upuan. Saka yung view. Ayan. Napakaganda. Yan ano ito sa IG no? Follow niyo po sa IG. Instagram, saka Facebook page. Ano ko, Sir? Follow ko doon. Opo. Ayan. Mga may isang buwan na rin to, may git na, no? Opo, nag-open po tayo noong May 5. May 5, oh. Ayan si Kuya Freddy. Siya po yung dito. Pinaka-chef dito. Ayan. Ayan po, katiwala lang po. Salamat po, Kuya Freddy, ha. Po. Po. Tapos yung ano po na rice. Kuya, pwede hingin na lang. Okay po, sige po. For this one. Ano po yung niya? Opo, sir. Halo ko doon. Ilalagay ko yun. Opo. Ano sa wine coffee. Magkano din kami sir ng mga cakes po. Then next, medium maliis lang po. Mga
nagde-decorate po. Dito rin po mismo ginagawa sila ng games. Ay, sa games po. Opo. Ano pangalan mo, sir? Ano po, Blooper po. Saka si Sir Ivan po. Sir, may kasama pala tayong mga dev po. Dev po. On JD po namin. Dev. Pag hello sir, ganito yung hello. Tapos thank you sir, ganito. Ay! Ay, Thank you po, sir. Opo. Ito yung thank you. Ganito po. Tapos ito yung- Hello. Thank you po. Thank you so much sir, ganito. Ayan guys. Kaya na muna tayo. Masarap ng kain dito. Ayan, kuha po tayo. Ayan guys. Ito yung pinaka-best na hiwa, pang mayaman. Sarap ng kain mo, Bicolano Elvin ah. Go Bimboy. Bimboy. Tumingin ka dito Bimboy. Bimboy. Ha? Ano masasabi mo sa iyong kinakain ngayon? Sarap. Masarap. Ikaw naman Bicolano Elvin. Masarap. Masarap daw guys. Ikaw naman Terica. Ano masasabi mo sa iyong kinakain yan? Ikaw naman Ate Aljen. Naglalagay ng tubig. Masarap daw. Naglalagay daw ng tubig. Ikaw naman ma. Masarap. Lahat masarap ah. Lahat. Yan, masarap talaga syempre. Hindi pwedeng hindi masarap. Well, mag-wild coffee na tayo. Yan. Ano pa? Shoutout po sa may-ari ng wild coffee. Yan. Ayan. Wild coffee. Cafe. Sa ate kasi ano yan eh. Sa ate kasi ano yung mala-rich yan eh, kaya cafe. Kapag di ka masyado rich, coffee lang. Cafe lang naman. Mga staff dito. Yan. Yan. iPad. Ready. Yan. Ano ba yun sa? Laptop. Yan. Ay, router ba? Ayan po sila guys oh. Ayan tayo. Ayan tayo. Ay, si Jampol oh. Ayun guys, masaya ang pamilya. Salo-salo sa pagkain. Sama-sama sa pagkain. Ayan. Magkali nila. Anak ko. Grabe. Ang laki. Pares kaming dalawa eh. Nagmana sa akin to eh. Mana sa akin. Pati ugali. Oo. Ay. Bale, ilan ba kinakain mong rice araw-araw? Tinatanong pa ba yan? Siguro nakakalima ka. Uy, grabe hindi ah. Dalawa lang. Dalawa. Oo. Ayan, yung anak ko. Tumaba na ng tumaba. Dati sexy yan. Ngayon, siksik na. Si Jampol na lang natitira. Oh. Saka si Aljen. Ubus na. Si Dimboy, busog na busog. Oh, pati buto kinain pa ni Aljen. Busin mo na yung rice na yan para wala nang matira. Kahit isa walang natira. Oh. Si Boy, lagi mo si Boy. Wala ko na kayo pita. Ito oh, sabaw. Oo nga, yun nga yung ulo. Sayang daw, inubos pa ni Bimbo yung ano, yung Akin na nga Kanin. yung ginayang pack sa kanin. aba, ang galing ah. Para. Ayan guys, pauwi na kami. Ayan, maraming salamat sa mga masarap na ulam dito sa
Wild Coffee. Bye-bye.